What is up guys? So ngayon pupunta tayong season, yung sinasabi nilang New Zealand of Pangasinan. So pupunta tayo dun guys kasamang Jollibee Boys. So punta muna tayong Ordaneta para sunduin si Commander, tapos muna tayo sa meet up point. So kita-kits na lang mamaya guys. So shoutout po pala sa mga frontliner dyan na walang sawang nagbabantay sa atin upang hindi na po lumala ang pandemic. At sana po sa mga ating kababayan, sana wag na pong maging pasaway. Tsaka sana tulungan natin yung mga kababayan nating nasalanta ng bagyo, lalong-lalo sa Cagayan guys. Kailangan nila talaga ng tulong ngayon guys. So ito, magbibigay tayo yung mga yun ng tulong. So update ko na lang kayo guys kapag malapit na ako guys. So guys, sobrang ganda ng langit guys. Sarap din bumatak guys. Batak muna tayo guys. So ayun guys, kasama natin ang ating commander. At papunta na tayo ngayon sa ating meet up place, kung saan naghihintay ang ating mga kasama. So medyo late na kami. At update ko na lang kayo ulit guys kung malapit na kami guys sa meet up place. So ayun guys, malapit na tayo sa meet up point. At ilang minuto na lang, doon na tayo. So ito nga pala ang bayan ng Binalunan guys. Binalunan, ang galing. Ang galing. So ang meet up natin guys is 7-Eleven Binalunan guys. So dito na tayo. Dito na tayo. Dito na tayo. Kung saan dito lang tayo. Kung saan ang mga doon yung bike nila, motor nila. So guys, pupunta na kami ngayon. So kompleto na kami. Si Elmer, si Angge, si Ipra, si Angelic, tapos si Jobet, si Julie, tsaka si John. So tayo na guys. So sana lang walang checkpoint. Sana lang walang checkpoint. Sana lang walang checkpoint. Sana lang walang checkpoint. So guys, ang pupuntan namin ngayon is tinatawag nilang New Zealand of Pangasinan. Ito yung matatagpuan sa Pusurubio at Season. Not sure kung kung pati Pusurubio, kasi ang nakalagay lang doon is Season, pero may nagsasabi na kasama, may parts na na kasama ang
Pusurubyo. Parang Pusurubyo season yun na ano, na hills, ganon. So ayun guys, pupunta na kami ngayon. So kailangan namin bumakbak ngayon guys. Kasi ilang oras na, usapan 3. So mag alas 4 na, alas 4 na pasado. So sana lang walang checkpoint para walang aberya guys. So papagas muna yung kasama namin. So hinta lang namin siya dito. Meron pa doon? Oh, sige. Meron pa daw doon guys eh. So meron pala dito guys. So dito na lang siya magpapagas. At dampay muna kami dito guys. So guys, hinihintay lang namin yung aming kasama nagpagas. At maya babakbak na kami. Kasama namin ngayon yung mga commander namin. Maliban dito sa dalawa, magpinsan tong dalawa. So nasa likod yung mga kasama natin guys. Bale 4 kaming motor. Ay 5 kaming motor guys. Yung isa sa amin walang back ride. So kung may madaanan kaming babae, hahaha, pwedeng i-back ride. Pero joke lang, siyempre kasama natin si commander. Baka biglang may kumurot. Ay, mahirap na boy. So babakbak siguro kami guys. So ayun nga guys. So bakit ko nga ba gustong magkaroon ng action cam? Kaya gustong ko magkaroon ng action cam upang sa mga pagkakataon na ganito, yung magta-travel kami, magra-rides kami kasama ang mga tropa, tapos pupunta kami magandang lugar. At gusto ko kasi naka-video yon para sa aking pagtanda is mabalikan ko yung mga magagandang lugar na napuntahan ko. So yun lang naman yung ano, yung dahilan kung bakit gusto ko magkaroon ng action camera at kung bakit gusto kong bumili. So sana walang checkpoint kasi nga diba guys, bawal pa ang back ride. Mahuhuli kami nang wala sa oras. So enjoy nyo muna tong rides natin guys. Kamote. Sabi nila guys, dito yung mga motorsiklo, ditong sa right side ng lane. Kapag dito double lane, dito yung ano, yung mga motorsiklo. Pero di ba guys, dapat yung nasa right lane is yung mga mababagal. Eh tingnan nyo naman guys, oh, takbong 60 lang tong mga to. Tapos ano guys, tapos may mga park pang ganito, may mga parking pang ganyan, no? Di ba guys? So sino naman ang ano dyan guys? Sino naman ang ha? One.
So ayun guys, napagalitan tayo kasi bumabakbak tayo guys. So ano lang daw, 60-80 lang daw yung takbuhan dapat natin guys, kasi naiiwan yung isang kasama natin guys. So kasabi ko lang na mabibilis yung mga motorsiklo. Pero ngayon di ba? Di ba guys? Mabibilis ang mga motorsiklo, kaya tignan mo itong Pajero, di ba? 60 lang yung takbo niyan. Di ba guys? Di ba, naunaan po natin guys. So banking sana dito guys. Magandang banking dito guys. So meron pa yung commander natin guys, hindi marunong bumanking guys. Bakit dito palagi? Kasi masunurin tayo sa traffic rules guys. Sabi nga nila, kapag dito daw sa outer lane is para sa mga motorsiklo, tricycle, ganun. So masunurin lang tayo guys, di ba? Motorcycle lane. Kaya dito tayo guys. Uy, ginagawa mo ate boy. Ate, ginagawa mo ate. Yung ginagawa ni ate no. So sorry, 60 lang daw yung takbuhan daw natin. Dapat 60 lang guys. Anong camera ang gamit ko? So meron tayong guys, GoPro Hero 7 Black. Sponsored, yes, sponsored siya guys. Sponsored siya ng ating commander. Thank you commander. Katas yan ng kakasanal ko guys. So nagsanal lang naman ako. Hindi ko naman sinabing bumili siya. Sabi ko nga sa kanya, kung bibili siya, sabihin niya sa akin, kasi hindi talaga ako papayag guys. Pero nabili niya na wala na tayong magagawa din guys. Kaya thankful na lang tayo sa kanya guys. Naka white solid line kasi dito guys. So kaya hindi ako makapag-overtake. Kasi sabi ko nga sa inyo, sinusunod natin ang batas trapiko. Ayaw ko maging kamote guys. Pero ayaw ko din pumunta sa right. Sorry. Kasi tignan mo naman guys, bagal ng mga sasakyan dyan. Tsaka may mga nakapag-park, diba? Kung malilinis nila yan, di mas maganda guys, diba? Pero kung hindi nila malilinis yan, talagang motorcycle lane. Pero merong mga obstruction, diba guys? Motorcycle lane pero may mga obstruction. Ganda dito. So doon siguro yun. Sakto lang no. Sakto lang yung araw. Sakto lang bago tayo makadating.
Hindi na magsisignal to, gago. Signal ka, boy. Gago talaga. Oh, enduro. Naging enduro, guys. Oh my god, enduro, baby. Gulat ako doon. Sige, magpabilis ka na naman. Ay naku. Porket matik yung sa inyo, ha. Magano ka naman, pre, signal naman. Ganon ka naman. Gulat mo ako eh. Take me home. I'll belong West Virginia. Mountain Papa, take me home. Take me home. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. So yun guys, si Jobet, yung commander niya, si Angelique, tapos si Ephraim, tapos hintayin natin yung ibang mga kasama natin guys. So ang tagal nila guys. Sunflower Street, yun, dun daw sabi ng bata. Basta lang daw boss, parang papasok daw ba natin? Motor? Hindi ko alam. Wala daw kasi ano dun? Puno daw dun. Pero maglalakad tayo. Apa? parang kung motor lang siguro, pwede naman. Ah, sige po. Ah, sige po. Thank you po. So kailangan muna natin mag-fill up guys bago pumunta dito.
Wait lang. So guys, mukhang wrong timing yung pagpunta natin kasi mukhang madaming tao guys. Kasi sabi nila puno na daw yung ano parking lot doon. Kaso nakamotor naman daw kami kaya baka pwede pa. Baka makahanap daw kami ng pagpepestuhan. So pangit ng daan. Ang pangit ng daan, naging enduro. Enduro. Wala, hindi ako makakano. So dito na yung parking area. May parking fee pa. Oh my god. Ay, mga susi niya oh. Si Impra, naiwan niya. Excited mag-yosi. Di pa tayo nagpahinga. Wala yan. Naka-record. Ako na yun. Ano? Malakas si John. Nagpaalam. Ano? Ay! Bakit ang pagod ka na ba? So guys, ito daw ang New Zealand ng Pangasinan. Kailan ka pa nakarating sa pupuntan natin? Hi! Welcome to my vlog! So ayun guys, sobrang pagod. Uy, may trail sila dun. Sige, kaya yan. Kaya yan guys. So ito. Awanti pipi bitaw! Bitaw! May benta ako dito. Tisyo. Isang ano, 5 piso. Ano ba? Tisyo. Ano yung tisyo? Piso. Aray. Ay, hindi. So ito na yung sinasabi nila. Jordan. Nasana yan sa mga down. Asa down. Down ko muna. Akin na yan siya sa down. Ako may tisyo ako. Baby. Mag-asawa, nagsama na naman. Selos ka na naman. Hoy. Magsiselos. Ba't ako magsiselos? Gusto mo pa gulo kita dyan? Oh, di ba? God. Air ka na? Yeah. So guys,
Andito na tayo sa New Zealand daw ng Pangasinan.